hi guys! Welcome back to my channel. So, for today, today is, anong araw na ba ng natin? Okay, I think it's day 10 na. It's day 10 of Enhanced Community Quarantine. So, I decided na gumawa ulit ng video to be productive. So, today, I'm going to share with you the basic of an eye makeup look. It's like a mini workshop. And I'll make it easy as possible para mas maraming makasunod. So for now, I have no makeup on. Because ang gagawin ko lang muna is like this one. Tapos i-zoom in ko na lang yung camera para mas makita nyo maigi kung paano yung ginagawa ko. So but before that, i-share ko muna sa inyo what are the brushes na kakailangan ninyo for an eye makeup. Kasi sa sobrang daming makeup brushes, ano nga ba doon? Siyempre, nakakalito, diba? Actually, there are only two types. The fluffy brush, yun yung gagamitin yung pang blending. And the flat top brush, this is for the lids. So, unahin natin yung mga blending. I have here different kinds of fluffy brush. So, ayan, nakikita nyo, kung makikita nyo, ganyan yung itsura ng fluffy brushes. Ayan. Sorry, iba gamit pa. So, ayan. So, ito naman yung flat top brush. Ayan, ganyan siya. Kita nyo? Ayan. So, saan nga ba ginagamit to? So, ginagamit to for blending. And, mamaya makikita nyo, ito yung madalas kong ginagamit sa crease area, sa paglalagay ng product. And then, yun yung sa pagbe-blend. Kasi, syempre, since it has this fluffy top, ayan, ito yung tumutulong para mag-blend ng product. So, syempre, bakit natin kailangan i-blend? Para hindi harsh tingnan. Para magandang tingnan, para flawless tingnan yung foundation. And ito naman, saan natin ginagamit to? Ito yung ginagamit natin sa paglalagay ng eyeshadow dito sa lids. Sa lid natin like that. Ganyan natin. Diba? Kasi since mas malapad siya. Ayan. So ito yung ginagamit natin para mas malaki or mas marami siyang malagay. Or I mean, since malaki siya, mas marami siyang nalalagay na product. Ayan. Syempre, ito. Actually, this is actually a Luxe brow light. Pang dito yan eh. Sa flat brush. Pwede rin to. Ayan. So, ano yung mga brands nitong mga ginagamit ko? So, I've been using these brushes for 4 years now. Ever since I started my makeup artistry. My favorite crease brush na tinatawag natin is the Sigma Tapered Blending. It's E40 brush. So, ayan. Tagal ko na nitong ginagamit. And it's very easy to use. Kasi talaga, actually, ang importante lang sa blending is light-handed ka lang. Ayan, next, I also have here, next to my favorite, syempre, ito. I also have here the MAC. Kikita nyo, ayan siya. Diba? Ang name nito, E217 to. Yeah, this is the brush 217. So, ito yung madalas i-recommend ng makeup instructor ko before na best investment daw. So, yes, best investment nga siya. And also this one. Ito mga pang-backup ko lang. I have here the Zoeva 231 Luxe Petite Crease. Ito. And Jessup. I also have Jessup 227 Luxe Soft Definer. Ito maganda rin to. Ayan, kita nyo. Ito naman, madalas ko siyang gamitin dito. Kasi kailangan mo itong i-blend itong part na to. Ayan. And ito, this is from Real Techniques. This is the base eyeshadow brush. Ito pala yung name niya. But actually, you can all use this naman din sa base, doing the base. But since it has this fluffy, brush or tapered
since it's a fluffy brush, you can still use it sa pagbe-blend. But I mainly use this brush sa pagko-contour. Ayan, kasi maganda rin siyang pang-blend. Ginaganyan ko siya. Kung makikita nyo madalas, ito rin yung ginagamit kong pang-contour sa nose. This is the Jessup 228 Luxe Crease. Ayan, ito rin. Ito, sobrang fluffy niya. But yeah, you can still use it here. Ayan, ganun siya. And for the flat naman, actually, I have so many flat eh. But these are from a set by Morphe. So, ginamit ko to. So, number 1, ito nga, yung si Zoeva na Luxe Brow Light. Ayan, ganyan siya. Next, ito mga flat brushes ko. It's from Zoeva. But any brand will do. Kung ano yung meron kayo, okay lang yan. Especially for beginners, okay lang kung ano yung meron kayo. Work on that muna. Tapos, kapag sanay na kayo, that's the time you can buy. If you want to pursue or if you want to upgrade, diba, your tools. But ako, I personally want to stick kung ano yung meron ako. Kasi nga, being a practical mom, syempre, mas gusto ko kung ano yung meron ako, yun na hindi ko na kailangan bumili. So, let's start with the basic of eye makeup look. So, ayan. Before we start, ang gagamitin ko ngayon, ayan, ito yung laan naman yan. So, for today, ang gagamitin natin is 3 shades. 1 light, the light, the mid-tone, and the darkest tone. So, sa pagpili ng eyeshadow, you have to choose 1 shade lighter than your skin tone. The mid-tone is 2 to 3 shades darker than your skin tone, and then 4 to 5 shades darker than your skin tone. So, for this one, I think ang bagay sa akin is itong tatlo. No, medyo tatalon tayo. Ito yung lightest, ito yung mid-tone, ito yung dark tone. Para mas kita nyo yung pagkakaiba nila kapag na-apply ko na sila sa eyelid ko. Ayan. So, basically, if you're a beginner, mag-stick muna kayo sa mga earth tone color like this one. Ayan, mga nude siya. Ayan, bagay na bagay ko for beginners. Ayan, wag muna kayo dun sa mga blue, sa purple, sa orange. Kasi medyo, na siya, medyo mahirap siyang laruin, lalo na kung wala kayong idea sa eye makeup. So, I suggest, dito muna kayo sa mga brown, dark brown, ayan. So, yan mga mauve. Ayan, that's this one. So, basically, maglalagay ako dito ng, so, ito yung illustration na gagawin natin. So, yun yung gagawin natin. So, ka-zoom na kayo sa mata ko. So, ano ba yung mga dapat yung malamang terms in your eye makeup look? So, itong part na to, itong pinapasukan ni, ito, kapag pinindot nyo to, ayan, kita nyo, ito yung eyeball ko. Ito yung tinatawag na crease area. Crease area. Ayan. Parang siya yung boundary ng eyebrow. Ito yung parang brow area eh. And then the eye. So, ito siya. Ayan. Ito yung crease area. Kailangan nyo ding malaman ito yung inner area ng eyelid. Ito yung outer. This is the eyelid. Ano pa ba? Itong part na to, brow bone. Kita nyo, pag pinindot nyo, diba, may para tayong may buto doon. Ayan yung tinatawag na brow bone. Kasi yung part na yun, hina-highlight din natin yan minsan. Ayan, what else? So, diba? This is the crease area, the inner part, the outer, the brow bone. What else? Sa under eye. Tama ba? Under eye ba to? Ngayon, let's start with, so first, ang uunahin natin is to do the crease area. So, I'm going to get this one. Ito yung fluffy. So, I'm going to get, so let's start with the mid-tone. Ito.
Ay, no. Ito. Ayan. Just mix din. Tap niya to. Ayan, tap. So, titingin nyo mabuti. So, right now, I'm using my camera as my mirror. Light hand lang yung paglalagay niya ng makeup. Ganyan. Kung makikita nyo. Ayan. Tapos, in a circular motion, blend nyo lang. Light hand lang. Don't worry kung walang masyadong kayong nakikitang kulay. Kasi pwede nyo naman siyang patungan if nakukulangan kayo. Diba? So, halimbawa, okay na yan. Tingin ka. Ang importante kasi, makita yung color na nilagay mo when you look straight. So, especially in my case naman, I'm hooded. So, tinataasan ko siya. Parang gumagawa ako ng illusion na nakataas yung aking crease area. Para pag tumingin ako, or pag nag-open ako ng eyes, kita siya. Ayan. You see the difference? So, ayan siya. So, blend lang kayo. Circular motion ang pagbe-blend. When using a fluffy brush, ayan, circular motion lang ang pagbe-blend. So, ayan. Ang nilagyan ko, yung crease area ko. Yung crease area ko, ayan, yung napipindot mo after your eye socket. Kumbaga yung napipindot mo. Ayan. Diba? Binura ko to. Wait. Ayan. Ayan. So next, pupunta tayo sa dark eyeshadow na. So, yung dark eyeshadow na gagamitin ko ay ito. So, I'm going to get this one. I'm going to get a smaller fluffy brush. Ito siya. This is from Zoeva. So, I'll just dip it into the pan. And then, dito sa outer corner, slowly, yan, ganyan lang. Actually, ito yung pinakamahirap sa akin ng part. Yung ko-contour mo yung outer. Diba? It takes time and practice talaga. Especially when you're dealing with dark eyeshadows. Basta huwag yung kakalimutan na to work on light hand lang. And syempre, blending. Ayan. Paikot-ikot lang ako dito. See? Kapag may natira, if you want, pwede mo naman siyang iabot dito eh. Ayan, ganyan. Konti lang. But make sure na tapos ka na dito sa darker mo. Dito sa outer corner. Tapos ka na sa outer corner. Yan. Look. So next, ang gagawin na natin is for the light. Ang gagawin natin is the light eyeshadow naman. So, simulan ko muna siya dito. It's very easy lang.
Kunin mo lang yung brush and then like this. Diba? Tapos kunin mo ulit yung ginamit mo sa crease area. You can just mix them up. You can blend it again. So if you want something if you want to feel special, or yung iba naglalagay ng shimmer on top. Ito, gagamitin ko gagamit ako ng shimmer. Yung iba ginagamit na lang is for fingers kasi mas madali siyang i-apply. Ayan, like that. Ito lang part na to. Yung pinatungan lang natin, yung nilagyan lang natin ng light eyeshadow. See? Diba? So, I have to check. Ayan, tapos blend nyo lang ulit. Ayan.